Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Sana ay mabigyan mo ng pansin ang mensahe kong ito. Gusto ko lang po sanang ibahagi rin yung mga naranasan ko noong kami po ay naninirahan pa sa lalawigan noon. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Edward. Ang tatay ko po ay isang sundalo. Kung kaya po, lagi siyang wala sa bahay namin at nadidistino. Nang ako ay 9 na taong gulang na, nagdalang taong muli ang nanay namin para sa 3 naming kapatid. Yung tinitirahan namin noon ay walang katabing bahay. Mga mahigit 100 metro ang layo noong pinaka malapit naming kapitbahay at may maliit silang tindahan. At yung bahay namin noon ay hindi po kalakihan, na ang pagkakayari ay kalahating sementado at kalahati naman ay kahoy. Ang sumunod sa akin ay 5 taong gulang pa lamang. Kung kaya, ako ang madalas na utusan ni nanay. Minsan, inutusan ako ni nanay na bumili ng posporo. Hapon na, noong mga oras na iyon. Pero di ko yon alintana. Dahil sanay na ako na lumakad doon. Lalo na kapag may pasok. Na araw-araw akong nagpapabalik-balik sa pagpasok ko sa aming eskwelahan at gayon din sa aking pag-uwi. Matapos kong makabili ng posporo kanila Aling Meli, nang naglalakad na ako pabalik sa amin, ay may napansin akong tila may sumusunod sa akin. Kung kaya, napapalingon ako sa aking likuran. Pero wala naman akong nakikita. Bigla akong kinutuban ng hindi maganda. Kaya nagmadali ako sa aking ginagawang paglakad. Pero parang sinusundan talaga ako. At tila ba bumibilis din iyon. Kung kaya muli akong napalingon. At biglang nawala ang takot ko. Nang makita ko ang isang pusa, nakahinga ako ng maluwag. At nilapitan ko pa ito sabay kinausap. Dahil nga sa mura ko pang isipan. Sabi ko pa sa pusa, ikaw lang pala. Akala ko kung ano na. At akin pa iyong hinihimas-himas. Tanong ko pa, gusto mo bang sumama sa akin? Sabay tumayo ako at akin iyong kinawayan na akin siyang pinapasunod. Nagpatuloy ako at nakita kong sumusunod nga ito. Tuwang-tuwa ako dahil napakaamo ng pusa at mahilig talaga ako noon mag-alaga ng mga hayop. Ang aso nga namin noong mga panahong iyon ay 3 na parang baitang ng hagdan ang kanilang mga taas, magkakasunod. At mayroon din ako noong inaalaga ang mga manok. Nang malapit na ako sa aming bakuran, ay nagsimula na magkahulan yung mga aso namin at sinalubong ako. Ganong kasi kalambing
ang mga ito. Ngunit nang makalapit na sila sa akin at makita nila yung pusa na nasa likuran ko, ay biglang umangil ang mga ito at nagalit. Hindi naman natinag yung pusa, pero nakita ko nagtayuan na rin yung mga balahibo nito. Nagpatuloy ang pagkahol ng mga alaga naming aso doon sa pusa. Kahit na panay na ang saway ko sa mga ito. Hanggang sa nung huli ay tumalikod na rin yung pusa at lumakad ng palayo. Hahabulin ko pa nga sana iyon pagkat gusto ko talagang maging alaga ito. Pero bigla na ring tumakbo. Isang gabi, habang nasasala ako at nakadapang nagsasanay gumuhit, ay bigla kong narinig si nanay at sinabing iabot ko raw sa kanya yung Vicks. Ang buong akala ko naman ay karaniwan lang yon. Pero pagpasok ko ay dumaing siya sa akin tungkol sa pananakit ng kanyang tiyan. Nasa tabi niya noon yung kapatid ko at mahimbing nang natutulog. Bakas ko sa mukha ni nanay yung sakit na nararamdaman niya. Napapangiwi pa nga siya pagkaminsan. Pero hindi ko naman alam kung ano ang gagawin ko. Kaya naghihintay lang ako ng kanyang iuutos. Kaya nanatili lang ako noon sa tabi ni nanay. Di nagtagal ay biglang nagkagulo yung mga alaga naming aso doon sa labas. Panay ang kahol ng mga ito at naririnig naming sila ay galit na galit. Hanggang sa biglaang nagkahabulan na nung una ay parang nagpapaikot-ikot lang sila sa paligid ng aming bahay. Hanggang sa marinig naming tila lumayo na sila. Indikasyon na umalis na yung kanilang hinahabol. Matapos din iyon ay napansin kong bumuti na yung lagay ni nanay. At narinig kong sinabi niya na ituloy ko na yung aking ginagawa. Pero paglabas ko ng silid ay iniligpit ko na lamang yung mga gamit ko at tumabi na rin sa kanila upang matulog. Kapag wala kasi doon si tatay, ay sa kwarto nila kami natutulog na magkapatid. Nang mga sumunod na araw, napapansin ko na tuwing gabi ay palagi na lang nananakit ang tiyan ni nanay. Na pagkaminsan ay nararamdaman kong parang may kumikilos sa aming bubungan, na kung minsan naman ay nakaririnig kami ng mga pagkalmot sa dingding. At sa tuwing mangyayari iyon, ang kasunod ay yung pagwawala ng mga alaga naming aso. At pag nagkaroon na ng abulan, ay napapansin ko rin na humuhupa yung pananakit ng tiyan ni nanay hanggang sa tuluyan ng mawala. Pero minsan, nang maulit yung mga ganong pangyayari, nang nasa punto na silang naghahabulan, ay narinig kong tila nasaktan yung isa naming aso. Kung kaya, nag-alala ako kung ano kaya ang nangyari. At nang sumunod na araw ng usisain ko, ay nakita kong may sugat ito sa isa niyang paa, sa may bandang hita. Kinabahan ako at nagtaka kung ano kaya ang umatake at gumawa noon sa alaga namin. At dahil sa ayaw kong mag-alala ang aming ina, kung kaya hindi ko na iyon ipinaalam pa sa kanya. Wala akong sinabi na kahit ano tungkol doon. Pero ang nasa isip ko talaga noong mga panahon ngayon ay baka sawa o di kaya naman ay bayawak ang siyang may gawa noon. Na naisip kong marahil ang talagang punteriya ay ang mga alaga kong manok.
At nang minsan nila itong habulin, ay lumaban, kung kaya nasugatan ang alaga namin. Nang sumapit na muli ang gabi, hanggang sa matulog na ako, ay walang nangyaring gulo o habulan sa aming mga alaga. Pero nung mga maghahating gabi na, narinig ko yung mga aso namin na kumahol. At nung uli, ay may inaangilan sila. Pero napansin ko na parang naroon lang sila sa iisang lugar. Doon sa kanilang pwesto kung saan sila natutulog. Na para bang bagaman kumakahol sila at ipinapakita yung kanilang galit sa kung ano man yung kanilang nakikita, ay tila atubili naman silang sugurin pa yung muli. Na sa palagay ko ay parang natatakot din sila. Maya-maya, napalingon ako sa nanay namin nang magsimula itong maging hindi komportable. Na tila ba init na init siya at panay ang baling niya sa magkabila. At di nagtagal ay dumaing na muli ito ng pananakit ng kanyang tiyan. Na nung mga oras na iyon ay patuloy pa rin yung pagkahol ng aming aso. Na nung huli ay hindi lamang ito basta kumakahol, na talagang umaalulong na sila. Nang marinig namin yung pag-alulong na iyon ng mga alaga naming aso, ay nagpumilit si nanay na umupo. Sabi niya, mukhang hindi na maganda yung nangyayari. Wika pa niya, tila may kababalaghan na raw na nagaganap. Inutusan niya akong kumuha ng asin. Pagbalik, sabi niya sa akin, ikalat ko raw iyon sa palibot ng aming bahay. At narinig ko si nanay na paulit-ulit na binigkas yung mga katagang puwera aswang. Kaya nakaramdam akong bigla ng takot at bumalik na kaagad sa silid. Minadali ko yung pagbubudbud ng asin. Pero nagawa ko namang malagyan paikot ang aming bahay. Pagbalik ko sa silid, napansin kong parang nahihirapang huminga si nanay, kung kaya akin siyang pinaypayan. Na nung mga pagkakataong iyon, ang paulit-ulit na niyang binibigkas ay ang mga kataga namang Diyos ko. At naririnig kong nanginginig talaga pati ang kanyang tinig. Kaya naisip kong hindi talaga biro ang kinakaharap namin noong mga sandaling iyon. Ilang minuto pa ang lumipas at napansin kong bumuti na ang nararamdaman ni nanay. Pero pawis na pawis siya at talagang parang nanghina. At doon pa lang rin tumigil yung ingay na nililika ng aming mga alagang aso. Hindi na ako halos nakatulog noon dahil sa takot. Dahil nga sa narinig ko mismo sa nanay namin na may aswang. Kinaumagahan, nagulat ako nang pakakainin ko na yung mga alaga kong manok. At nakita kong wala na sa kulungan. Na ang iba sa mga ito ay nakita kong nagkalat sa lupa ang mga bahagi ng katawan. Nagkalat din yung kanilang mga balahibo at dugo. Kaya nalungkot ako at nakaramdam talaga ng galit. Na noong ko lang yata naramdaman yung ganon. Naisip kong ang alaga kong manok ang siyang pinagbalingan ng aswang. Kinagabihan noon, habang kumakain kami, ay bigla na lamang nagkahulang muli yung mga alaga naming aso. Napasulyap pa kami noon sa bintana dahil sa ingay na kanilang nilikha. Pero hindi namin iyon masyadong pinansin, lalo pa at wala namang dinadaing si nanay. Na wala siyang nararamdamang kakaiba. Kung kaya, nagpatuloy lang kami sa pagkain. Hanggang sa bigla akong natuwa nang makita kong muli yung pusa na sumampa sa pasamaan ng bintana nang ako ay tumayo.
at nagmamadali kong inilagay yung hawak kong plato sa lababo at nilapitan yung pusa. Aking kinausap iyon na parang tao habang inihimas. Pumasok ito sa bahay at pumesto doon sa ibaba ng aming lutuan. Na nung mga oras na iyon ay nagwawala yung mga alaga naming aso at walang tigil sa kakakahol. Nang tapos na sila nanay kumain, ay sinabi kong ako na ang maghuhugas ng aming mga kinainan. Para pumasok na sila sa silid dahil napansin kong inaantok na yung nakababata kong kapatid. Habang naghuhugas ako ay naroon lang yung pusa at hindi umaalis sa kanyang pwesto. Binigyan ko iyon ng pagkain. Pero parang hindi niya yata gusto at hindi man lang niya iyon tinikman. Magdodrawing pa sana muna ako tulad ng nakagawian ko pero parang bigla na rin akong inantok. Kung kaya, sumunod na ako kanila nanay sa silid matapos kong isarang bintana at pinto. Mabilis akong nakatulog noon na para bang antok na antok talaga ako. Naisip kong dala marahil iyon nang hindi ko pagkakatulog ng maayos noong nagdaang gabi. Nang biglang nagising na lang ako nang makarinig ng napakalakas na ingay at kahulan. Napabangon kaagad ako. Si nanay ay gising na rin pala noon. Pero nanatili lang siyang nakahiga. Paglabas ko ay kitang-kita ko ang isang matandang babae na nakasuot ng kulay itim na damit at kagat-kagat ng mga alaga naming aso yung laylayan ng kanyang palda na nagmamadali itong tumakas sa bintana. Pagkaalis ng matanda ay napansin kong nagkalat ang magkahalong tila langis at dugo sa aming sahig. Na nung huli ay nalaman kong dugo pala iyon na nagmula sa isa naming alagang aso. May mga malalaking sugat ito sa kanyang leeg at sa bandang tiyan. At makaran lang ang ilang araw ay namatay ito. Dahil naman sa pangyaring iyon, nagbakasyon na muna ang tatay namin at inasikaso yung aming paglipat malapit sa kanyang destino. At iyan po ang hindi ko makakalimutang karanasan. Na yan din ang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay napakalapit at mahal na mahal ko po ang mga aso. Hanggang dito na lang po, Sir PB. At maraming salamat. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.